Guys, hapit na kalag-kalag guys. Nanggawas ng mga kalag guys na kalag sa mga germs. Ito ka mabalad-bal. Did you know guys, if I open this door, I will get out in this room? Guys, did you know nga if walay face shield kay walay alimuot? Grabe ka alimuot. Did you know guys, if I will go down there, wait, I will not be there anymore. Kaya ba ka Gabriel na ang stove kay masiga katungod na siya sa butane or fuel? Guys, did you know na wala na ay sun inig ka alas 7 sa gabi? Gabriel, did you know na if maligo kayo ni kabuntag kay mabasa gihapon ka? Did you know guys nga musiga ang rep kung ablihan niya nagsarado mapawong awa. Sa Hi, did you know guys nga inyong gripo is lahi sa among gripo diri? Ang inyong gripo moaga sa rong oras sa amo ati. So 7H water supply paagasa nami. Ano jud kaya guys ha? Nga ang ulan ba matagak dili tibuok tubig. Buangay.